It's time, no? It's time. So, kunin ko lang yung gagambang Japan. Sabi ko naman sa inyo mga Aji, kung di natin may pares to, paglalabanin ko doon sa super natin, no? So, sa SGs siguro to, sa SGs. Or 5 Gs, no? Doblado yung laki nito. Pero mga Aji, ang lamang ng ito yung gagambang Japan. Ito yung super, oh. Yan ka. Uy. Tatabihin lang natin para makita niyo yung comparison, no? Yan. Malaki talaga tong super din na to mga Aji. Okay. Kita niyo naman, no? Maliksing. Naku. Dikit yung sapot. Pumili na kayo dito ba sa super na to. Super talaga to mga Aji. Tignan niyo yung braso natin. Kung gaano kalaki tong gagamba na to. So ito siya, ang laki talaga. Ito yung mga nasa bundok na ang lalaki. So okay game. Kung dito ba kayo sa super na to o doon kayo sa gagambang Japan, no? Malaki talaga gagambang Japan. Game. Sana magbigay talaga ng magandang laban, no? Okay, game. Hop. Game. Sana mag-enjoy kayo mga Aji. Pusang alaw ka. Binaldog lang mga Aji. Binaldog lang ng gagambang Japan, no? Kahit super to, sobrang laki, oh. Sobrang laki talaga na ito. Huwag ka manggaling sa ilalim. Pitikin niya lang, no? Masyadong malaki kasi. Wala. Masyadong malakas ang gagambang Japan mga Aji. Kahit gaano ka pa kalaking gagamba ka, ang gagambang Japan ang katapat mo. Para lang siyang kumakalaban ng batang gagamba, no? Para kasi tanga sa ilalim yung gagaling. Pero lalaban to mga Aji, no? Ayun, no? Ang laki din, no? Wala. Ang bigat mga Aji kung kayo nagpapalaban ng stick na to. Ayun, no? Painihila nga lang yung sapot to. Ang bigat ng gagambang Japan. Binabaldog-baldog niya lang yung super, no? Wala. Arabasin niya lang talaga. So, try natin yung isa pang super, no? Sige, iubos na natin yung super natin dito kasi hindi ko na rin mapapalaban to. Ang tatapang nito mga Aji, pero kasi yung piga kasi mga Aji, para na silang nilaro nung... Isipin nyo kung gaano kalakas to mga Aji. Parang isipin nyo na lang yung bata, no? Na nilamog yung gagamba. Pag pumipiga kasi ito, malakas masyado. So, try natin tong isa. Mas malagkit tong isa mga Aji, no? Mas malagkit to. Tingnan natin kung pipitikin niya to. Hindi na agad. Singa. Sige, lumaban siya. Wala talaga. Kahit anong gawin mo mga Aji, parang naglalaro lang yung gagambang Japan, no? Kasi piga pa lang, babaliin niya na yung paanong gagamba pag pumalag, eh. Ayan, super talaga itong mga Aji, lalaki. Ayan, kitang-kita niyo naman. Pero yung gagambang Japan naman, sobrang laki kasi. Kapal. Pag ako naghahawak na ito mga Aji, kung kayo naghahawak na ito, no? Napakalakas talaga pumiga ng gagambang Japan. Kala nyo nilalaro na ng 3 gulang to na bata, 3 years old na bata itong gagambo. Yun lang. Sige, kagatin mo sa likod niya. Sige, kung kaya mo. Ala, kumakal yung sapot mga Aji. Parang papalag siya. Sige, papalag siya. Wala, nag-aalangan na siya. Laki daw kasi. Boss, huwag yan boss, malaki yan. Boss, huwag yan, malaki. Tapos other mga Aji, no? Try sana namin ng kaibigan ko, 5 isa, no?
Pero tingin ko mauubos lang yung gagamba niya, kakapitik-pitik lang din nito. Kasi once pinitik ka nito mga Aji, malilimutan mo na may ano ka, na may tapang ka, no? Masyado kasing malaki. Masyadong malakas yung kalaban, no? Sige, talikuran mo. Patay ka. No, wala talaga mga Aji. So, yun lang, no? Sana nag-enjoy kayo. So, last one niya, last one. Super to mga Aji. Inunulong natin siya. Wala talaga. So, kawawa lang yung gagamba, no? Hindi nila, wala silang gagawin dito mga Aji. Masyadong, yung paa niya kasi mga Aji, isipin nyo palabanan na ng gagamba to. Yung paa nito mga Aji, parang walis tingting na. Tapos hindi pa ito yung pinakamalaki ng gagambang Japan, no? Dublado pa. Iwan ko na lang mga Aji kung ano, basta. Hindi talaga kaya, masyadong malakas. Yung piga nito, tapos, ayan, tingnan nyo naman, no? Kahit ganito siya kalaki mga Aji, mabagal lang siya tignan, no? Pero, tignan nyo yung gagambang Japan kung gaano kabilis umakyat to.